Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito. Dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Hello guys, good morning, good morning, good morning po sa lahat. And welcome back to my channel again guys. So, shout out ko sa aking mga followers na laging sumusubaybay sa atin guys. Meron akong good news ngayon guys. So, if kahapon medyo malayo yung combination natin so hindi siya tumama. So ngayon malaki yung chance guys na medyo tatama talaga yun so nakikita ko talaga sa pattern, so inaabangan ko na lang siya. So di tayo meron tayong maliit na changes sa combination guys kasi meron ako nakita so yung maintain is still maintain pa rin natin yun. So update tayo guys. Okay, it's January 5, 2023. Hello sa aking mga followers, sa aking mga subscribers, yung mga dati kong mga followers guys na nakasubscribe sa atin, medyo bumabalik na. So shout out pa rin guys. So paki-like and share kung sino man yung makikita natin guys na mag-share sa ating mga posts ay meron po tayong irarapol natin guys, bigay tayo ng mga GCash, bigay tayo ng GCash prizes. So ganun lang, update natin sa atin sa susunod guys sa live. So mas maganda yun meron din tayong medyo mga kunting pabuya sa mga taong nag-e-effort, di ba? So ganun lang, share, like lang po guys. So bigay tayo ng magpo-post tayo sunod ng mga prizes para sa ating mga followers at saka mga libangan lang na medyo matuwa yung mga viewers natin, ganun. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po ng ating channel guys. Paki-share sa mga friends, ganun guys. Kasi it's 3 days na po na ating pakikipag ano ba yan? Pakikipag tayaan natin sa combination guys, pero medyo di tayo pinalad pero babawi guys kasi maganda tong nakikita ko So, it's been 3 days pa naman na hindi tumama yung mga combination natin. So, malaking chance na lalabas to guys. So, update tayo sa ating combination. Kasi yung kahapon, yung maintain natin guys, yung maintain huwag natin kalimutan. Yan, pag, pag, kapag tumama po sa mga computation nyo, tingin nyo po yung mga pa-sure ninyo, i-try nyo po to kasi maganda to So, ito yung ano ba yun? 560 and then 960. Yan. So, always yan nandyan yan So, merong 60 talaga na pairing na lalabas. So, watch out po. So, today, January 5, yung combination natin na inaabangan ko kasi nakikita ko talaga meron talagang 29 na pairing guys. 29. Meron talagang 29 So, possible ganyan yan 29 pair. Hot pair. Yan. And then, so kahapon, meron tayong andun sa best combination natin guys. So, pick up natin yun. Kasi maganda Maganda kasi missing yung isang digit guys. It's 24 draws. Isipin nyo, 24 draws, walang number 6. So, possible talaga, big chance talaga na mag-hit to guys. So, try natin yung, ito yung best natin 269 best. Yan. And then, meron tayong isang combination guys na i-try natin ngayon. Dalawang combination lang itong bibigay natin So, it's 279. Ito yung defense. Target and
Rumble. Yan. So, yan guys ha. Clear natin yan. Yan. So, sa magpapa-shoutout, comment down po sa mga magpapa-coding, sa magpapa ano yan, sa mga maghingi ng mga tips or ganun, comment down po. So, mga question, comment, wag mahiyang magtanong. Comment down kasi uh, sasagutin natin lahat yun guys. Yun. And then sa mga hindi nakapag-subscribe ulit guys, subscribe na. Then update sa aking vlog. Click the bell button para ma-update. And then happy winning po sa lahat. Malaking chance po to kasi pag hindi po to tumama ngayon guys, ito ngayong 2 p.m. Try natin balik sa 5 p.m. Yun. Tsaka 9 p.m. I-all draw natin guys ha. Ito. Kasi maganda yan eh. So, napakalaking chance talaga guys. Mag-hit talaga yan. So, yun. Depende na yan sa inyo kung maniwala kayo sa akin. Pero, para sa akin, malaking chance talaga mananalo. So, yun lang guys. Paki-subscribe and share lang po tayo guys para yung mag-share guys, bigyan natin ng mga prizes, mga pabuya guys through GCash. So ganun. And then, so mga walang GCash, pwede na i-send natin through remittances. Ganun. So bigay tayo, update ako dyan para matuwa naman yung mga subscribers natin tsaka viewers na nanalo pa. May mga pabuya pang ibibigay. So ganun. And thank you po and God bless po sa lahat.